Ano? Anong sinasabi mo? Naisanla ni Berto yung lupa't bahay namin? Opo. Ito yung katunayan na nasang na sa akin ni Berto ang bahay at lupa nyo. Paano nangyari yun? Paano napunta sa'yo to? Galing po kay paring Berto yan. At may pirma po kayo. Tay, pwede bang pirmahan nyo ito para makahanap na po ako ng trabaho para katibayan na kayo ang tatay ko. Ganun ba, anak? Diyan po tayo. Salamat po, tay. Paano na ngayon yan, Tay? Saan tayo titira? Iho, pwede ba? Ako na lang magbabayad sa utang ni Berto. Malaking halaga po ang nahiram sa akin ni paring Berto, Mang Romeo. Oo, Iho. Alam ko, may naitago akong pera para sa kanilang magkapatid. Para pag nawala ako, hindi na sila mahirapan. Talaga po, Tay? Oo, anak. Pero sana, pakiusap. Huwag mo sanang sasabihin ang tungkol dito.